Good day mga kamami! Andito na naman po ang inyong Mami C. I will be sharing you kung paano maging moist ang Chicken Macaroni Salad. Yan ang mga kailangan nating ingredients para sa ating macaroni chicken salad. Carrots, white pepper, pineapple tidbits, mayonnaise, pickled relish, konting condensed lang naman kapag pepper, pwedeng red, pwedeng green, white onion, raisins, keso, any brand, cheese, lagang manok, pasta. Yan po yung ating mga kailangan. Hugasan muna natin yung ating manok. Yung breast fillet ang inyong piliin, and then ilalaga natin yan. Pakuluan natin sa kaunting tubig, lagyan ng konting asin, and then nilagyan ko rin siya ng konting magic sarap para maging malasa. After nating maluto ang manok, isunod natin yung macaroni pasta, lagyan ng kaunting asin, and then lagyan din ng kaunting oil. Drain na natin yung ating pasta. And then, ilalalamig naman ang chicken. Ang next namang gagawin ay talupan ang carrots. And then, kapag natalupan na yan, ay ating hugasan and then ilalaga. Pakuluan sa tubig and then wait lang natin yan na maluto. Na-dice na natin yung ating chicken na nilaga, and then habang hinihintay natin yung ating carrot na maluto, ay isunod natin ang keso at i-dice din natin katulad ng manok. Mga kamamisi, ito yung tip na sinasabi ko sa inyo para maging moist ang ating chicken macaroni salad. Ang gagawin nyo lamang ay tanggalin nyo ang pinaka-juice ng ating tidbits, and then doon natin ilalagay ang ating mayonnaise. Kasi kapag ang juice nitong pineapple na to ay pinaghalo mo sa mayonnaise, ay nagiging medyo thinner yung mayonnaise, kaya nagiging mas madali siyang ihalo sa pasta. At saka, mas lalong nagdadagdag siya ng moisture sa ating pasta. Tapos, ilalahok natin yung ating mayonnaise sa ating tidbits juice. Kasi yung acidity noong juice ng pineapple ay nagkokos siya na para maging mas thinner yung ating mayonnaise dahil ng kanyang acidity. Set aside lang muna natin, then kasi mainit pa yung ating carrots kanina, kaya hindi ko pa siya magayat. Ngayon, malamig na yung ating nilagang carrots, kaya dice it pareho ng ating mga ibang ingredients.
ating complete recipe, ingredients ng ating chicken macaroni salad. Yan. Ang gagawin naman natin ngayon ay pagsasama-samahin na natin lahat ng ating mga ingredients. Igay natin ang carrots, ang ating bell pepper, ang ating pineapple tidbits, ang ating queso, ang ating onions, pickle, relish, ang ating raisins, at ang ating chicken, diced chicken. And then, mix lang natin yan. Ganyan lang kasimple. Maya-maya pa, meron na tayong chicken macaroni salad. Lagyan natin ng timplang white pepper. Depende sa ating panlasa. Tapos ilagay na rin natin yung ating halong juice ng pineapple at saka yung ating mayonnaise. Lang natin lahat para mag-incorporate lahat ng ano natin ingredients at saka yung lasa. Sarap. Since konti lang yung tamis na naibibigay ng ating juice ng pineapple, kasi ako gusto ko ng medyo may tamis, kaya lalagyan ko siya ng kaunting condensed milk. Nasa sa inyo yan, kung ayaw nyo ng may condensed milk, okay din lang yon. Pwede nyo ring dagdagan ng mayonnaise kung gusto nyo mas maraming mayonnaise. Or ang gusto nyong ipanglagay na tamis niya ay yung mismong juice ng pineapple tidbits na gagamitin nyo. So, add lang kayo kung meron pa kayong extra na juice na tidbits. Ang ating chicken macaroni salad. Yan. Titikman ko ang aking ginawang chicken macaroni salad. Maharap siya kasi meron siyang bell pepper na nagpapadagdag ng may aftertaste kasi yung bell pepper pag kumain ka. Parang sa pizza, di ba? Pag kumain ka ng may bell pepper, ang sarap niya. Sarap. Actually, naglalagay pa ako dyan ng celery. Pero since wala akong nabiling celery, hindi ko na muna siya nilagyan. Pero, promise, kapag nilagay nyo ng celery yan, mas madadagdagan pa yung kanyang masarap na lasa at amoy. Mahilig kayo sa celery, okay, go. Lagyan nyo po siya. Pero kung hindi naman, okay lang naman, wala rin. Siyempre, ang salad masarap pag malamig. Kaya, need natin siyang ilagay sa ref para pagka gusto nyo nang iserve, ay malamig na siya. And then, lagyan nyo ng toppings na cheese. Yung natira natin cheese, i-dice nyo siya. And then, ilagay nyo. Lalagyan ko siya ng cheese na toppings kapag isa-serve ko na. And that's all for now. Bye!